English yung mga amo mo, Day? English? Oo. Minsan, Tuto ko mag-English dito sa PUBG. ikaw? Hmm. Dito ko natutunan magsalita ng konti-konti dito. Ganun? Dito marunong mag-English, dito lang. Ganun? Konti marunong ako ngayon. Dati wala. Yes or no lang alam ko. Grabe ah. Bakit di ba nag-English sa school? May ano dito, impor. Dahil hindi kami nakapag-aral. Ikaw? Kasi mga magulang na kami dati. Pero, Mga magulang na abot ko. ay, ganun?